Mga kababayan ko, kumusta po kayo lahat? Papasok na po tayo ng, ito po, nandito na po tayo sa downtown area ng Dagupan City. Actually, ito po ay hindi na siya lumuwang eh. Ganito na lamang ito eh. Lumubog na nga po yung mga old building. Yan o, dating building, pero ganyan na rin po yun. Pagka Christmas lang, tsaka mayroong lighting dito. Yan yung unang Star Plaza dito. Siyempre, napaligiran na po tayo ng dito, ng mga Chinese. Although pumasok po ko sa Chinese school, pero siyempre, alam niyo naman po ang kalakalan sa mga Chinese, mga business, mga business establishment. Okay naman po ang mga Chinese dito. Safe naman po sila, wala naman pong hold-upan o kidnapping dito. Safe naman po sila. Ibigan naman po natin yung mga Chinese dito. Siyempre, dapat ang i-priority ng ating bansa, siyempre, alam niyo naman ang mga Pilipino din. Pero pinapanalangin po natin na maging maayos po ang lahat ng bansa. Hindi naman po pwede na dahil kapwa-tao mo yan eh. Marami na pong business establishment dito. Pero yung mga building nila, inaayos lang nila, ganun. Nagpapatayo, pero ganun pa rin po yung yung kung ano yung sukat. Yan, malaki yung New Star, yan. Chinese din po yung may-ari. They are pure Chinese. Filipino-Chinese na rin sila actually. Hindi maalis yung allergic rhinitis ko. Traffic na po tayo. Yan, dami ng mga kababayan ko, yan dami ng mga singkamas, mga kamatis, mga kailangan natin, mga watermelon, yan. Ang sesay na ito, dati, ito po ay actually ito po ay market ng yung mga nagtitinda sa mga private, pero malawak po kasi dito. Dati stricto po dito, pero ngayon ewan ko bakit napaligiran ng maraming nagbebenta. Pati yung mga dapat nadadaanan mo papuntang Kalasyaw sa school, naging baratilyo na lagi. Naging baratilyo na po. Hindi ka na makakadaan. Parang nasolo na yung mga nagtitinda. Dito pag papunta ka na ng part ng Lingayen, dito yung shortcut papuntang LTO ito.